may isa din nagtanong, sabi ni Micaela Francisca, kailan ka po nag-start sumali sa pageant, Ate Nicole? If you watch my vlogs sa YouTube, you will see na yung first competition ko is Miss Chinatown back in 2014. Yeah. Yeah, so yun yung first pageant ko. Tapos thankfully nanalo ako. Pero sinabi ko lang talaga, Lord, please kahit third place lang, may mauwi lang akong ayuda. Kasi ang dami kong sinacrifice. I quit my job. Na akala ko, alam mo yun, okay na ako, stable na ako, corporate eh. Eh pagka-pageant, malay ko ba kung ano mangyayari sa akin, di ba? Tapos nakakaya ko pag di ka nanalo. Sabi ko, Lord, sige na, third place lang, sige na. Tapos yung pala, winner niya ako. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Parang ganun. So, thank you, Micaela, sa question. Next question dito is si... Oh, yun pala. Si Mita. Yung nagtanong pala. Sorry, guys. Ano, kasi... Ano, category is pajama party na. Yeah, I know. So, nabili ko sa Korea yung eye patch ko, guys. And, ano, last year pa yon tinipid-tipid ko siya ng bonggang-bongga. So, ito pang outfit talaga to. Hindi to pang skincare. Pang outfit for this life. Oh, diba? Ganyan guys talaga kakwela si Nicole, kausap lang. Like, spiritual. Para lang kami nagchichismisan lang talaga tonight. Swear. Sorry, I'm interrupting you. Kung nakikita ko comments na may interesting comment, I'm like, baka mawala kasi. Sabi niya, ano, may question din si Ellen Gamboa, sabi niya, Ate Nix, pag natuloy po ba ang Binibining Pilipinas 2020, isa ka ba ulit sa mag-host? And sana kayong dalawa ni Queen Kat ang mag-host sa pageant. Labangan! Oh my God! May aamangan yata kami. Exactly. Pero kasi, right now, we're waiting for announcements from Binibining. Mm-hmm. From ABS, kasi guys, you know naman how unstable everything is. And at the same time, di ba parang priority pa ba natin to ngayon, di ba? Yeah. Na sana may scheme na proceeds, like ticket sales go to this charity or something. I don't know. So, yeah, it's understandable naman itong delay. Mm-mm. So, dahil dyan, Nix, ipasok ko lang yung question. Is it okay ba sa'yo na hindi talaga matuloy ang mga national pageants this year kasi mas pinipili natin yung kaligtasan ng bawat isa. Ah, oh, definitely, yes. Pero at the same time, iisip ko rin kasi yung pinagdadaanan ng girls kasi they have to through. And if you were a candidate before, parang 'di ba, you're stuck in this limbo and then akala mo, okay na yung 3 to 4 months na medyo frozen yung time mo. Di ba yung life mo, you're dedicating it to this pageant. Pero, ngayon ma-extend pa, di ba? So, it's also, na-welcome ko din kung may new normal, di ba? Na, kung video na lang, why not? Like, may panel na may social distancing. Next, may nabasa akong comment, nakakatawa. Ano? Sabi ni Bryce, haha, akala ko gumagawa kayo ng poste. Yung sa PLDT. Uy, grabe rin naman na nakabragais kami. Char! Grabe yung gumagawa ng poste. Ng poste. Grabe naman kayo sa mga... Best talent pa to, girl. Tapos sabi ni Super Buko, hi... Sabi ni Super Buko, hi Nicole, love from Myanmar. Hello! Hi, hello! Oh, I always wanted to go to Myanmar. Myanmar. Yeah. Okay, ito na ba yung sinagot mo kanina? Si Mike Suarez? Ito yung brand ng eye patch mo, Nicole. Yeah, nasa puto na siya. Eye patch, magtanong. Char. Okay. Ano daw? Okay, sabi ni Prince Little something, Nicole, what national pageants worldwide do you think are headed towards the right direction in terms of redefining pageantry? Pwede hindi sagutin. Pwede namang hindi sagutin. Pwede magpa. That's okay.
Can I think about this long and hard? Wala akong masabi ngayon, although I see the effort of Miss Earth. Talaga yung may projects na direct, na parang ano yung klaro na ito yung why this organization was set up. Yung klarong-klaro, hindi yung nakikiride lang sa ibang adult. Kasi, not bad, at least may nagbe-benefit pa rin, di ba? Pero, I think everyone noticed this din naman na, guys, you can do more. Let's have like the pool of the best, brightest, and most beautiful women. Diba? Na malakas yung loob na mag-answer in a very politicized question. And then now, like these, like usually queens end up in the political arena din, diba? So, andyan yung intent, andyan yung potential, we can do more. And sabi nga, if you guys haven't watched my IG Live with Madison Berrios, is Puerto Rico 2019, and the universe. I uploaded it on my YouTube channel as well. You can watch it. Sabi nga niya, sana may chance to talk about sensitive topics din. In a way na dialogue. Kasi Q&A is very question, answer, ganon. Pagka dialogue kasi, just like kunwari, sa Miss World, di ba may debates? Yeah. Something of that, something na ganong structure, or magpa-IG live sila per contestant, di ba? With yung mga nag-spearhead ng organizations, sa kunwari, violence against women, or sex trafficking, diba? At least they can also use their organizational platforms then to like spread awareness for other issues, diba? So we need more, guys. And I wish na itong new normal will push everyone, all the organizations, to really further advocacy and really use their platform more. Ang dami pa naman nilang followers, di ba? Yung kapatid ko, Josh Cordoves, nanonood. Thank you. Hi, Josh. Hello daw, sabi ni Patch. Nag-usap kami ni Patch last time. And basta, yun na yun. Dahil dyan, nabasa ko yung question ni Lawrence of Sam. Sabi niya, question, Jabber or plain rice? Patch, nanood ko, Loy. Uy, wag kayo mag-chat dito, Patch and Josh. Chat? Ano ba? Ay, Patch, hoy. Party sila, nanonood kami ni Josh. Sabi naman, nanonood yung dalawang yan kasi nakaabang yan. Baka sabihin... Oh, mag-send na kayo ng questions about life, love life. Joke lang. So, ayun, sabi ni, I don't know nga, hindi ako maparelate sa question na. Sabi niya, Java rice or plain rice? Ah, hindi. Si Lawrence kasi, siya yung pumunta sa akin sa LA on route to Vegas, di ba? And then, na-late ako sa plane ko. Okay. Na-miss yung flight ko to Vegas. Kaya nung Miss Grant, parang, ba't wala pa si Nicole? Ganon. Kasi gusto ko kumain ng In-N-Out Burger, tapos sakto sa LAX noon, yung airport sa LA. Char. Ganon talaga explain. Siya. Sobrang traffic kasi biglang may clown sa labas na may baril. So, 'di ba may time sa US na may mga krong-krong na. Yeah. Mga mass shooting talaga. Ito out of nowhere, the clown near LAX with a gun. How freaky, 'di ba? So, nag-traffic nun sa car park hanggang sa yun, hindi na ako umabot. So, umuwi muna ako kina Mama Heidi. And then si Lawrence, after no competition ko, nag-meet kami ulit sa LA and then nag-Universal Studios kami. Tapos pagdating niya naman dito sa Miss Universe naman, nanood siya dito. Alam ko nag-aristocrat kami with sina Joel. Okay. And, ayun, daming revelation. So kalob ako, number one. Number two, malakas ako sa rice. So linalaglag niya ako for sure. Ganun talaga pag friends, diba? So okay. Yung mga dalawang Java rice ata nakain ko that night. Tapos, pag
Natakot ako kasi di pa nung nandito yung Miss Universe, ang dami rin hosting ganap. So there. And then? Java Rice. Yes. Java Rice. So it's yeah. Java Rice, guys. So dahil dyan, sabi ni Micaela Francisca, not a question daw ate Nicole, pero I just want to ask you some tips daw sa mga gustong sumali sa pageantry katulad niya. Kasi kunting mali lang daw, kunting pagkakamali lang, binabash na, and alam mo yun, yun yung binabash sabi niya. Binabash sa media o binabash ng mga nagtitrain sa'yo? Siguro both. Social media and mga tao sa paligid. Okay. So guys, welcome. Real talk lang po tayo tonight. Hindi, ito kasi kung magbibigay ako ng tips, yung honest lang talaga. Okay. Yan. So, pagka nasasali ka ng pageant, you really need a thick skin. You really need to be ready. Like, you have to be honest with yourself na you're not good at this. Mm-hmm. Diba? Wala namang napanganak na pageantera or yung parents mo hindi ka naman pinalaki, diba? Maybe, pero usually yung parents will be like, no, you need to study this. You need to finish first. Ganon. Ideally. Anyway, tapos, if you find, this is why it's very important nga to pick the group of people who's gonna train you, to support you, even your fans, ha? Kasi di ba may group-group yung mga fans? You need to choose who you surround yourself with kasi iba yung criticism sa constructive criticism. Yun nakakatulong talaga. So, kaya kailangan, kaya yung mga mentors mo kasi, isang helpful tip lang mabigay nila, it can change your whole game. That's why you need to be able to really trust your mentors. And then your fans also. Kasi di ba, we also choose our support group, kumbaga. Yeah. Had my Cordo besties. Kasi sila yung alam mong, yung magpapa, sila yung parang messenger mo. sila yung mag-tell na stories about you na hindi mo masabi online. Kasi at a certain point, pagka-candidate ka, you kind of have to be a bit quiet. Kasi you're representing the organization. Diba? So you can't be like, hi, oh my God, I'm so tired today. Pinagod kami. Oh my God, that's a no-no, girl. Diba? Pero makikita, diba nag-meet up tayo every time after events? So kayo yung nagsasabi na, grabe, medyo na-haggard na sila sa pagod today. Kasi, diba, kayo yung nag-broadcast sa ibang groups nyo, in the pageant groups. Oo. So, that's very important. Tapos kayo pa yung nag-lift ng spirits namin, kahit na makdo-makdo lang tayo nun, diba? Si Ian, nasa makdo ko lang nakilala, nakasama. Yan, may Ian! Diba? Tapos, alam, sila yung magsasabi sa'yo ng real assessment sa'yo. And hindi yung mga overbearing na parang, alam mo yung they want to be an authority over you. So, it's really a dangerous game. So, you have to be very careful with that. In terms of sa online naman, this is why nga, na kailangan pinag-iisipan mo yung moves mo. Kung maglalabas kayo ng statement, for example, know why you're doing it. Hindi yung gagawin nyo lang eh, sinabi. Parang yun yung trend sa mga girls. Parang lahat nagpo-post din ako. Ganon. So, kailangan yung mga pinapost mo, mapapanindigan mo. Ganon. So, be ready na rin. Kasi, Oyel, actually, kanina when you were saying na kahit na ang dami nag-bash akin, kunwari, may nagsasabi na hindi ako okay for an international pageant, I won't make it. I don't consider it bashing that time. Kasi it's them, it's their opinion. And wala pa naman talaga ako napapatunayan. Diba? Kung ngayon, tapos binabash nila ako na dapat hindi nga siya yung pinadala natin eh. I think yun yung ko-consider kong bashing kasi napakita ko na eh, what I have, diba? Like what I can do. Pero yun nung time na yon, don't consider it bashing first. Huwag mong damdamin, di ba? Instead, use it as your strength. Ang sarap-sarap kaya ng feeling na I'm so looking forward to proving you wrong. Ganon! Di ba? Parang na-excite lang ako na magising ako one day and I'll be like, I told you so. Parang huwag na maging sensitive in that aspect. Especially since if you're gonna join a pageant, di ba? You're gonna, ano naman eh, You're gonna be vulnerable.
Kaya nga, as a beauty queen, hindi pwedeng iwala yung buhay mo na lasinggera ka by night, pero by day, beauty queen ka. Tapos magagalit ka kung may nambabash sa'yo na party girl ka or whatever names they call you. Diba? Yeah, yeah. Parang you need, if you're a beauty queen kasi, it's not the... Yung parang kasi kung sa normal job natin, pwede tayo mag-apply. Iba yung discipline natin sa office, iba yung discipline natin sa sarili natin. Pero sa beauty queen kasi, kaya rin siguro, doon yung honor, yung prestige. You earn the crown because of the life you live, because of who you are. You're a total package. Kaya nga may Q&A. Yeah. Diba? Kaya nga may Nicole Cordobes. Diba? So, diba? Yun lang. So, don't be so sensitive. Instead, look forward to proving them wrong. Ah, lagay yun sa quote box! Char! So, dahil dyan, so guys, ayan, may natutunan na naman kayo. Mag-take note talaga kayo, promise. Marami kayong matututunan dito kay Nicole. I-record nyo kasi, pero i-upload ko naman ito mamaya. So, ma-re-rewatch nyo siya. And dahil dyan, hindi ako masyadong magko-comment kasi si Nicole ang hahayaan kong magsalita ng bonggam-bongga kasi marami kayong matututunan kay Nicole. Oo. Nicole, next question. From a while ago. Di ba, may mga nag-send ng questions. Yeah. Next question. It's from Aaron Spear. Nicole, do you believe in destiny? Do you believe in destiny? Do you believe in life? No. Lyrics natin. Tama ba yung lyrics natin? Ha, destiny? Yes, definitely. I think yun nga yung pinaka-determining factor, di ba? Yun yung magic. Ano nangyayari sa binibining Pilipinas stage? Ang daming comments na dapat siya nanalo sa ganito, dapat siya pinadala natin sa ganito. Pero wala, it's destiny eh. Pero at the same time, after that, you make your own destiny as well. You don't just leave it up to God, di ba? Parang just the bahala eh, di ba? Nakalimutan yung part na yung tao yung gawa. Nasa tao ang gawa. So ikaw talaga ang gagawa. Ikaw ang gagawa talaga ng destiny mo. Talaga, it's always life, yung life, it's luck. Pero luck is not a rare commodity, I would say. Kasi minsan kung sinasabi natin swerte, parang, eh, paano yan, di naman ang sunerte sa buhay. Buti pa tong taong to, dinulunod ng hashtag blessed. Diba? Ganon. Pero life is very generous. It always gives you the opportunity to shine a lot of times. Pero check yourself din, kasi there are times na ikaw pala hindi prepared. So feeling mo pinagkait sa'yo ng life yon, yung opportunity na yon, yung chance na yun, yung spot na yon, pero ikaw pala yung nagkulang. And at that point, when you realize that, isipin mo rin, parang thank you na lang din na I dodged that bullet. Kasi what if I was given that bigger job, that bigger task, and then I let people down because of that dahil di ako ready. Because I'm not there yet. Diba? Diba? Habang explanation ko sa destiny. Ganun yun, guys. Life is generous. You need to work for it. Hindi naman siya pang Q&A yung pang pageant yung ginagawa natin tonight. Kaya okay lang na lumampas ng 30 seconds yung answer mo. Okay lang. Pasado pa din yan. So guys, please take note again. Tayo ang gagawa ng destiny natin and si God lang yung gagabay sa atin. And tama yun, yung huwag din mawalan talaga ng faith kay God and kung sino man yung pinaniniwalaan natin na nag-create sa atin. And better if, alam mo yun, walang pangarap na nangyayari ng tulog lang. Hindi lahat ng pangarap dapat tulog ka lang. Dapat, alam mo yun, tinatrabaho mo sa nang gising ka. Gets mo? Dapat na nanaginip Oo, kasi diba? Kaba na sinabi mo, pwede mo na makantahin na lang. Oh, diba? Hindi, kasi kapag ang pangarap mo, in-stack mo lang as a dream sa pagtulog mo, walang mangyayari. Pero kapag sinamahan mo ng effort at talaga ng tiyaga, mangyayari at makakamit mo yung gusto mo sa buhay. And dahil dyan, may next question. Sabi ni Tep Tolentino, what have you learned from joining pageant, Ate Nicole?
Nicole, wait lang. Gusto mo yun? Tinatawag ka nila ng ate? Tanggap ko na ata na nyora na ako. So, kasi yung mga, ano, yung mga candidates din ng recent years, ate yung tawag sa akin. Grabe. Oh my God. Black kayo. Char! Black! So, ayun, what have you learned from joining pageant? Dami, dami ko natutunan. Like, kanina sabi ko na work ethic, ano pa ba? Parang feeling ko yun yung pinaka-main ko na learning. Review nyo na lang to, char. Yeah. So, yun, kasi guys. Nakita ko mas magandang ano eh. Oh, go. Ito. Go, ang dami kasi. Actually, ang dami din. I'm just bad. Sabi niya, what will you do if you feel that you're competing against yourself? Oh, di ba? Ang ganda! Go next! Actually, guys, tonight, nag-score ako ng questions. Start! The answer! Questions. Yeah. So, kung nabifeel mo na you're competing against yourself, that's good. Kasi, it means that you took the first step to be honest with yourself. And the next step is to do something about it. Don't forget that step. Kasi isipin mo, ang dami nating aral sa buhay, pero lagi natin nakakalimutan mag-apply, ladies and gentlemen. So minsan talaga, isipin nyo, di ba, kung broken-hearted kayo, ilang pinaghingan nyo na advice? Hindi ba 20? Oo. Ilang pinaghingan mo at in-apply mo? O, di ba? Wala. So, kasi puso pa rin yung sundan mo. Pero, di ba, so, just apply what you learn. There. So, ano, parang be honest with yourself. Do something about it. Yun lang yun. I'm not gonna make it complicated. It's just two steps. So, kung hindi mo pa nagawa, wala kang excuse sa sarili mo. So, and ayun. That's a good mindset, ta. Kasi, yung ano mo naman talaga, kalaban mo sarili mo, eh. Diba? Sabi nga nila, you do something about the things you can control. Mm. So, that's a good perspective. Ay, nako, guys. Ang dami talaga natin matututunan kay Nicole. Promise. Atubos ka na ba, Oyel? Ba't ang lalim ng hinga mo? Hindi. Natutuwa kasi ako kasi ang powerful lang talaga. Binabasa ko kasi yung mga comment ng mga tao and grabe, natutuwa ako dun sa mga comment nila. Like, kinakausap kita tapos di mo pala ako pinapakinggan. Hoy, nakikinig ako. That's me walking out virtually. Oh, ano yun? Gusto ko nga ikaw lang yung magsalita na magsalita kasi na-miss ka ng madlang people. And sabi nung isa, Ate Nicole, after po ba kay Miss Madison of Madison so, of Puerto Rico, sino daw ba yung next mong i-guest sa vlog mo na beauty queen? Hindi ko pa alam. Kayo guys, mag-suggest kayo. And, ano, yeah. And then I'll try to do a live with them. To work out? Kasi I don't like kasi na yung i-interviewin ko just cause makakausap ko. Alam mo yon, parang gusto ko may plano, ganon. May pag-research kami pag-uusapan. Ganon. Kaya, yun, yung chikahan namin ni Maddie, sobrang long overdue nga. Sabi ko kasi parang after Miss Universe na, tsaka a few months after, parang nakapag-process na siya lahat-lahat. So, nakakatuwa, no? Kasi as of until now, connected pa kayo sa isa't isa ni Madison. After super! Yung, roommate until yun. After nung international pageant nyo na isa, nung 2016, wala na, nakakatuwa lang. And dahil dyan, ang dami talagang natutuwa sa iyo, sa comment. Kung nababasa mo lahat, natatawa talaga ako sa iba't ibang comment nila. Sabi nung isa, Ate Nicole, ikaw ba ang next Tony Gonzaga? Ay, grabe po! Pakantahin po natin si Ate Nicole ninyo. How can... Hindi ko kaya. Ay, ako. Ay, sabi ni ano, oh, sabi ni... Meron dito ang comment, sorry, si RP... Go. Sabi niya, Miss Mexico 2019 daw, i-interview ko because she is also a writer like you. Super! Yeah, gusto ko nga. And ang galing din niya. Siya sa akin, right Mix, after... ang galing din niya. Right after I posted my Q&A review sa
vlog ko. Okay. So, ako na thank you for what you said, ganun. So, yun, follow-follow kami. Pero kasi, yung worry ko naman nun, mamaya yung mga tao sabihin nila, bakit si Queen di mo in-interview? May issue ba? Eh, syempre, dadaan ka pa sa organisasyon. Diba? Mm. May experience pa yun, diba? Mm. Sorry. Oo ka naman. Hindi, parang ano, Nix, alam mo yun, kasi, alam mo yun, totoo kasi naman talaga yun, kasi kahit ako na experience ko din yun, kasi hindi mo naman basta-basta may invite ang isang tao na mag-join sa'yo sa isang live or what, nang agad-agad. Sa mo... si Madison, kasi friend ko talaga siya. Hmm. Hindi siya yung someone random lang na. Oo, okay. Dahil lang nag-follow-follow at nag-respond sa'yo, kasi may dadaanan ka pang organization ng isang... nung isang girl or kung sino man tao na yun. And medyo mahabang process pa rin talaga. Alam niyo yun. And mahirap din. Tsaka, huwag na natin gawa ng issue ang mga maliliit na bagay. Alam mo yun, ba't hindi nyo po in-interview to kasi may issue po ba? Hindi nyo po ba siya gusto? Alam mo yun, mga tao kasi ngayon, alam mo naman ang mindset ng mga madlang peeps na yan. Pero, kaya ayoko rin masyado kasi may marami nagre-request. Siyempre, yung friends at agent naman, laging i-review ko si ganito, i-review ko si ganyan. Mm-hmm. Pero, parang, sige, request ko yun ng ganun. Tapos, pagka 90% sasabihin ko maganda about this girl. Ang ganda ng ganito, feel ko ready siya. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Pero ang tsaka ng gown niya. Kung sinabi kong, hindi pa nga tsaka, sabihin ko, ba't hindi ko type yung gown? Biglang, ba't ganun? Hindi mo type? hindi ka Pinoy. But, ano? Hindi ka, ano? Nationalistic or something. And I'm like, wow. Diba? So, parang, wala kang mapapwestuhan talaga, as in wala kang malulugaran ng tama ngayon. Maglalabas ako ng video for the views lang, tapos i-compliment ko lang lahat ganun para lang. Eh alam niyo naman, murado ako by nature, so ba't di pa kayo ready doon? Next, I don't know kung okay lang. I don't know kung okay lang sa'yo itong question, ha? Kasi ano? Medyo similar sa question sa'yo nung international pageant mo. But may something sa dulo. Sabi niya, who would you choose between Donald Trump and Hillary Clinton to stop this pandemic called COVID-19? Hindi na talaga namatay-matay yung question na yan. Pwede bang wala? Pwede si Vico Soto lang, yun lang. Tsaka si ano, Mayor Marcy. Tsaka si ano, si Gachalian ba yun sa Valenzuela? Yun lang. Mm. Pero Hillary, Diyos ko. Mga model mayors lang natin. Kasi Vico, this pandemic, talaga, I know it, to an extent, it's not fair to really blame the admin itself. To one extent, it is also fair. Mm-hmm. Pero, it's the obligation of the LGUs to step up. And the fact na may mga mayors na nag-step up talaga, you have to research on it, guys. May mga nakaka-proud talaga maging Pilipino muli na mayors. Mm-hmm. The fact that they can do it, wala na excuse yung ibang mayors not to be able to do it. So, Thank you na lang sa social media, merong citizen patrol, di ba? Na nagre-report talaga. So, wala, may report card na talaga kayo. Diba? Ikaw daw talaga. Kung tanongin ng Hillary or Trump, ano na lang, Vico Soto, gano'n. Ikaw daw talaga ang Chukchakera Queen ng Philippines. As in, nabasa ko kanina, sabi niya, napaka-kwela mo. Napaka-kwela mo daw talaga, Ate Nicole. Natutuwa talaga ako dun sa mga comment nila. Wait, paghahanap ako ng ibang question. Aha. Kasi yung question dun, yung mga question dun sa graphics, nandito na din. Tinanong na din nila dito. And yung ibang question dun, may personal life kasi kaya hindi ko na din tinanong yung iba. And wait na, maghanap ako. What would you choose to be in your dream job but toxic, stressful, or to be a job that you won't ever like but not stressful? Okay, piling ko kayang-kaya mo to next.
from I'm Just Bads. Sabi niya, what would you choose to be in your dream job but toxic or stressful? Or to be in a job that you won't ever like but not stressful?